Hi guys, good evening and welcome back to my channel. Nakinuman naman tao kanang pang-arrange sa atong arrange na panahuman naman tao pamunda sa atong punda. Unlan di ay. Yan naasay samukan. Panahuman. So, I'd like to introduce to you my midnight snacks, which is this is from ERIKA'S Delight. This is original HOPIA Cebu. Hope you like it. So since gakurve ang hangul, so by the way, this is chocolate flavor. Yes, chocolate flavor. So murag baguhay lang siguro siya na sa taga ni baguhay naman siya ang chocolate din, no? Sa ERIKA. So pero iyang kuan kay man siya yang nang. So bali sa isa ka box napalit na mo siya kay tag 38 pesos. Dayon ang usa ka box na siya sulod nga napo di siya dapat. Kaso naguna naman ang mga earring ilaga. So mo na nabilan din kay 24606. So by the way, guys, the other the past kuan ay Semana Santa. Sa mga last na semana nag-contact keto diet nag-try ta, pero karon kay Sabado man taron cheat din ang nataron. So let's kaon and then magpababoy. Murag ang gasagol kay dili chocolate, tabliya. Milo aon sa ba? Kaya ba ito mura siya ka na? Kailan mo 7 colors sound na? 7 colors, dayon. 7 colors lagi niya. Ang sayang babaw. Sa iyang babaw, kaya mura siya kato siyang panit sa katong sa piyaya, beto sa bakulod. Niya, sa mukha na gini background ako diri, no? Sama ka po na ako. Wala de. De. Para ka rin. Bantay ka, copyright kay ko. Ano kay viewers na eh. Ha? Pa. Pero kung imo siyang makuha ng yung masaot na siya para mo pwede mo focus. Brum, para mo focus, pwede siya mo focus. Yan ang sa kong agtang, be. Nakikita ka sa agtang. Kaya focus na lang, baka na ba? Huli ka. Nga. Yang kuan chocolate cake. Kana more siya na crunchy. Crunchy chewy choco. Makainom-dum ko ano yung katong kuan. Kanang pan sa sa dito di katong 7 colors di. Bagbahog. Since tamis man, patag ko siya ka baril na tubig. Hait.
Ako ang exercise na kanyo mo. So, ang plano ko karon kabo kay duha ra. Kay limit ta sa kanang carbs. Nag-rice ko kanina. Yeah. Kanang. Ito, before the anida siya. Pagkitaon ta dyan mo sa iyang plataporma. Sako ni siya sa ERIKA'S Delight. Ako tani siya i-compare ang ram chisel ug ang ERIKA'S Delight kung asa di mas prefer ninyo nga kuan. Pero kami kay karon pa man mo nakuanan ang kanang chocolate flavor sa ERIKA'S, mangita pang pumiyog chocolate flavor sa ram chisel. Kana siyang ram chisel, ang ano nag-endorse man ko ang ERIKA'S, di ako i-endorse. Ang ERIKA'S Delight di ay kay nani siya makuanan sa asa kini siya de sa Pitugo, Consolacion, Cebu. Nga di makita basta mo na Pitugo. Then order nila mo siya sa online. So since quarantine man, di man ta kagawas. Kaya man quarantine pass niya, whatever order pass. So nagpa-pass na lang minsan order sa online. I-deliver siya. So ang order na mo na-order din ako kaya ako ram din na order. Kuan ka flavors, upat ka flavors, pandan, ubi, chocolate o mango. So mango kay mo di ko kung ganahan, pero sayo pag yun ako may pag ako itong gimog video. Ang mango kay nahurot na siya. Tapos ang pandan kaya maghihatag. Tapos ang ubi kay to sa ubos. Ang chocolates kay nas babaw. So mo naman niya kanina lang ako gimog video. Pero so far so good. So, pero kung ganahan niya siya kay mo niyang kuan dako siya saka ni tutok siya, pero ako lang niya kay kanang siyang bukagay siya na iyang lasa kay kanang siya crunchy, makafeel ka crunchy sa chocolate, nasa chocolate, dili po siya yun nga dili po siya ingon nga tabang. Sakto ra siya para sa kuha. Pero kinanglan duha ra jud ka lingin ang kaunon kay para di mo lingin matugnaw, no? Hindi tag background na ko. Nagadiw ba yun ko? Video diha. Medyo pulupig. So mo siya. So tiwaso na to ikaduhan no kay last namin na ito kakaon. Kaya limit na sa sugars, sa carbohydrates, kaya lesod na mga bashi, no? Usa mo tagkababoy, ilugway na tasad. Ako na nang taguan kaya tabunan na yun ako. Ano siya matabunan? Ha? Oh yes. Ano siya guan? Pero kung ka ba sa flavor sa yung sa pagkuan mo. Kung expiration date. Problem ito. Hindi, mesod. Mukha siya. Mura siya og piyaya. Atong sa bakulod bitaw, mura siya ingato. Hindi ako sampay nyo di. Yung ito lang. Sangat. Tiluwang. Ay, bayo. Katalakak siya.
Hmm? Wala na. So that's it for tonight video mga beshi. I hope you like this video. Charot ko yawan. So laban lang ta mga beshi no, despite sa mga napakahitabo karon. Be safe. Ano sa to? Stay safe di ay. Stay healthy and young, charot. So yun lang mga beshi. Bye!